So, sa video ito guys, advance na natin sa para sa mga magaan No? Kaso pag-uusapan natin, ariglo. Ang indication o ano ba talaga ang mangyayari kung walang ariglo. At magkano ba ang ariglo. Para sa aking serbisyo kung kailangan nyo ng assistant, ako po ang inyong teknota, online criminologist. So, criminologist tayo. Hindi pa ako eksperto sa batas. So, maaari ko lang kayong ma-guide o matulungan kung kayo ay may kinaharap o kakaharapin o magkocomplain ng dispute. Uh, Di ba Legal issue o kaso. in sa madaling salita. At kung kailangan nyo ang aking assistant, so, makinig maigi ha. Huwag makulit open tayo ng alas 9 ng umaga hanggang alas 11.30 ng umaga. So, video call para maging private ang inyong kaso, yung tinatanong. Priority natin ang naka-join membership sa ating YouTube, at sa mga Cinder Stars sa ating Facebook. So maraming salamat sa stars na nag-sint nyo. At priority po kayo kung kayo ay may tanong. Huwag nyo pong i-comment dyan kasi nakakahiya magiging public yung conversation natin. So para maging private. So mag-PM kayo sa akin. Police ko, messenger. And sabihin nyo na, sir, I have support your channel through sending stars. or nag-join ako sa iyong membership. Uh, hindi po yan budol. Totoo pong nagkakaltas yan ng 129 pesos sa YouTube. Join membership. At uh, anytime naman, kung ayaw mo na ay pwede naman yan cancellation. Okay? At sa mga sender stars naman, yan malapit na tayong mamonetize sa ating Facebook. Okay? So, iyon. Kasong ariglo. So, alimbawa, ikaw ay nagko-complain. Iba, nagko-complain ka. Ngayon, na-establish talaga na mayroong probable cause yung kaso. At ito nga, gustong mag-ariglo yung complainant. Ay yung nirireklamo mo. <coughs> nirireklamo. Uh, Respondent. Suspect. Ngayon, ang um, basihan dito kung magkano ba talaga ang um, ariglo ay siyempre yung kaso ang ano bang kaso yan so ngayon sa so presyo so dapat magkasundo kayo sa presyo so hindi nakikialam yan ang korte kung magkano ang ariglo nyo may mga kung nasa korte na yan may pieces of papers lang ang kailangan ng korte para payagan nila ang isang kaso na withdrawin. Ito yung tinatawag na affidavit of desistan. Sa affidavit of desistan, walang nakalagay doon na amount. Walang nakalagay doon. Diba? So, ikaw naman, uh, nagpapaariglo. Uh, tingnan mo yung kapasidad ng magbabayad sa iyo. Kasi ganito lang yung kapatid eh. Halimbawa, gusto mong pa ng isang daan, eh, wala namang kakayahang magbayad yung sisingilin mo. Eh, paano yun? Di, hindi kayo makakasundo sa ariglo. So, ang ending niyan, kung may probable cause, ang kaso ay dadalin sa korte at aantayin matapos. O, so, for example, maliit lang na kaso. Uh, Hindi kayo nagkasundo. Kasi nga, parehas kayo, hindi nag-uusap ng maayos. Wala sa katinuan. Di ba? <laughs> o, hindi eh. Alamawa, nasa korte, hihiring yan. O sabihin na natin, after 2 years to 3 years, natapos yung kaso. O, so walang ariglo ah. O, nasintensyahan ang suspect na sabihin na, more or less, 1 year to 3 years na pagkakulong at may fine na magkano um, ba fine? Ang sabihin natin, 5,000 pesos. So ngayon, since na hindi kayo natapos yung kaso, so i-execute o i-re-render ng, risk, ng suspect yung sintensya na yun. At ngayon, ang masama nito, oo, oh, nasintensyaan siya. Pero kung, kung hindi niya pa nagagamit, or mag-qualified siya sa probation, sumatik, i-apply ia ng probation yung sintensya. So, uh, hindi siya makukulong. Sa labas siya mag under ng probation. O, sana maintindihan niyo ang probation, no? Uh, bago ganyo usgahan. Kasi yan yung binibigay sa mga taong nagkasala na maliit na below six years nire-reward ng um, gobyerno kung baga, sa ano seeking chance para hindi makulong. O yun. Kaya sa kaso talaga minsan money involved dito. So tansyahan ng ariglo. Yun na, tansyahan. o Depende sa magbabayad o depende sa <coughs> hindi naman ano lahat ng kasong maliit ay pwede mong arigluhin. Hindi ganon. Halimbawa, yung kumplinan, eh, ayaw talaga magpa-ariglo kahit maliit yung kaso. Ikaw naman, sabi mo natin, may konting pera ka, kaya mo magbayad ng isandaan. Pero ayaw talaga magpa-ariglo, ayaw talaga magpabayad kasi ang gusto niya. Matapos yung kaso at masintinsyahan ka. Abay, ano yun? Another issue. Or yun ng kumplin nandiyo na ayaw magpaariglo. May mga ganon na ang gusto talaga ay masintinsyahan. Kung baga sa ano, masira talaga ang pangalan ng isang tao. Ng dahil sa kaso. Kasi nga, sabi natin, wala naman siyang pera pero nagkukumplin siya. Ayaw din siya lang magpaariglo kasi ang gusto niya talaga ay kulong. Uh, wala tayo. Pribilehiyo niya yun. Ang uh, magagawa lang doon as a uh, respondent or suspect, ay talagang suyuin yun na pumayag mag-ariglo. Ayun lang yung solusyon doon. Wala nang iba. O kaya, umatin, umatin, umatin ng hearing, malay mo, baka sakali, manalo. O, ba? Diba? Pero kung plagtyado yung ebidensya, ang kompetisyon ng witness, so maliit ang chance na manalo yung respondent. So, yan ang kaso. No? Sana maintindihan nyo ang implication ng um, walang ariglo o may ariglo. Yung forecasting ba? Kasi yung iba sabi yun, kung laki na naman ng ariglo, sir. Ay kung ayaw mo pa ariglo, ay di wag. Ah, di ba kung ayaw mo mag ariglo, di wag. Ah, antayin mo yung ano, sintensya, yung tanggapin mo. Kung masin-sintensya ka ng 2 uh, years or 3 years, o kung wala naman impact sa'yo, alimbawa, isa kang dakilang tambay, wala naman sisirain sa yung pangalan kasi sirang na naman or kaya dispirado ka talaga sa buhay wala kang pangarap tapos may kaso ka ng maliit ay di talagang tanggapin mo na lang yung ano kasi wala naman eh eh pangalan mo giba tambay kang dakila ay di tuluyan mo na yung pangalan mo ay tapos medyo first time mo makasuhan mag-apply ka na lang ng provision o, di ba? So, walang ano, walang ariglo-ariglo. Kasi nga, uh, wala ka naman talaga pang ariglo. O, ayaw mong magbayad. Mas gusto mong masintensyahan. Kaya, mag-attend ka ng hearing. Perfect mo yung attendance. Malay mo. ah uh, manalo ka ng winning by default. O, nag-change mind yung nilidimanda. Biglang umalis. Hindi na nagpakita. O, hindi... Manalo ka ngayon. Winning by default. So, yun po. Yung mahaba na yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagmi-members at suporta. Kung may kailangan assistant, ay, is the key. Police ako Okay? So, open. 9 a.m. to 11.30 a.m. through video call. kung wala kayong internet, cellphone, ibigay ko sa inyo. Or Gcash, ibigay ko sa inyo.